So, ayun po, magandang gabi. This is Gamers Moto Vlog. Nandito na naman sa panibagong episode para sa ating panibagong vlog. So, naantay ko po ang ating kasama na si Boss Chocotops. Poging-pogi. Ayun, eto na. Ayun na siya, boss. What's up, boss? What's up, boss? Tara na sa Tangkintin. Titignan natin ang mga kanilang pailaw at mga kung ano pang makikitang mga kalokohan. Ito nga pala yung kanyang gwapong-gwapong Aerox. At ito rin ang ating RS200. So tara na. So let's go! Yun! So nandito na kami sa bayan ng San Quintin at umpisan na natin magbigay ng mga stickers at para maumpisan na natin ang ating mga papremyo. So tara na, samahan nyo kami and let's go! Ay, panigo si kuya. Uy, boss! Ito, muna. Ano pangalan mo, boss? Yan, haribay niya. Shoutout ka na lang. Shoutout sa jowa niya. Kung mayroon. So umpisan na namin magkalat-kalat ng lagim. Ang pagbabalik ni Gamer. Ang pambabalik ka. Gimas. What? Tignan mo naman. So, napakaangas dito sa lugar nila. Ano? Ayan. Kitang-kita niyan din naman. Napakaganda ng bayan ng San Quintin. Tara na, libutin natin to. So boss, anong masasabi mo sa nakaraan? Lumagpas na tayo sa Due date, due date. Wala na. Malabo na to, malabo na. Hindi na tayo magkakajowa. Oh, hello. Boss, sticker. Ikaw din. So, shoutout sa inyong dalawa. Ingat, ingat. Ano ba nang meron dito, boss? Check nga natin. Ayun o. So, kumakapal na din yung pagmumukha namin. Ang kakapal na mukha nyo. Medyo maingay dito, kaya medyo yung salita namin hindi marinig. Oo, doon na lang tayo. Ganda. College yung natin dito, boss. May mga jowa kayo. Tayo na dito. Sold na sold. Ayun. I-ano mo na lang doon yung sarili mo. Ipanregalo mo na lang. Oh, yun naman naman. Oo, diba? San Quintin, Pangasinan. What? Ito ang kanilang Christmas tree. Asul at dilaw. Oh. Oh, ayun oh, hiningal sticker. Oh. Ito oh. Sige, sige. Oh, gusto niya mag-shoutout. Oh, shoutout. Oh, shoutout sa mga. Sige, sige. Oh, oh. Shoutout niyo yung mga. Oh, sige, sige. Boss, masasabi mo sa mga humingi. Pambata lang tayo, boss. Pangkidinil. Pero unti-unti may mga kilala din sa atin. Oo. Bigyan mo naman to, oo, diba? Pwede mo pa nag-aaral sarili mo. Yeah, boy. Boss, baka gusto mong balutin yung sarili mo yan, bigyan natin kay Kwan. Kanino ba? Yung pulbusin ko dibdib nyo? Wala nga eh. Wala nga eh. Ulat nga tayo, boss eh. Lumagpas na tayo sa cut-off. Balik na lang kita kay Kwan kay Santa Claus. Lumapot sa langit, ha? So, ganito pa ang feeling kapag nasa Kwan ka, loob ka ng pack. Ganito pala pakaramdam ko pag nire-regalo. Minsan ka lang may regalo sa buong buhay mo. Wala bang tumanggap. Oh, wala pang tumanggap. Oh, weird. Ayun, shoutout sa inyo. Shoutout kay Papa ko sa mga Ilocano po. Oh, ayun. Oh, mga SI na yun, mga kapatid ng SI. Oh, ito. Tapos sa tapataw niya, tumakas lang po ito. Ganda dito, diretso lang yan, oh. Parang small San Nicolas. Oh, small San Nicolas. Mini San Nicolas. Taga rito lang ba kayo? Sa okay, sir. Ayan, nandyan din. Andyan na.
Oy, ito. Ah, shout out tayo. Uy, sana all! Yung pangalan ng YouTube channel tsaka yung sa Facebook page na ano. Ano pa doon? Oo nga. Let's go! Mo to si Boss Choco Taps, oh. Nag-enjoy sa ginagawa niya ngayon. Kasi na yun. Oh, kaya din oh, ma-share ka. Thank Oh, you! ikaw din. Thank you! Oh, sige. Oh, sige. Salamat. Hoy, ano yun? Oh. Dos por dos kita. Gusto mong mapunta sa langit, ha? Ha? Di ba? Malapit na. Joke lang. Famous daw tayo. Gunggong! Barinig kita sa mukha! Hindi, famous naman na, oh. Matapuan tayo, di ba? Oh. Pwede na yun. Ano ang sa inyo natamimik? Hindi ko ingay. Ha? Mamatay pa yun, bumula pa bibig yung pag-inom niya. Oh, salamat. So, ano masasabi mo doon sa mga may... Natutuwa ako sa asang malaking karangalan sa bayan ng San. Medyo warm na ba? Oh, medyo warm na. Mainit ang pagtanggap sa atin, boss. So, dito tayo sa kaya na food bazaar. Oh, masasarap na pagkain. Nakagagutom man dito. Kumain ka na ba, boss? Hindi pa dito. Ako nang natakam na rin ako. Tara, lakad muna tayo doon, tapos hanap tayo mamaya. Sige. Ano, kapag may Choco Taps tayo, May water meron taps. namang watatap. Aking plan siya. Kasi pwede natin yung pan to eh. I-promote kasi kilala ko yung may-ari. Talaga? Nice. Oh, gusto mo? Kaso wala to siya. Baka nandun siya sa kabila. Sabi na, o dito tayo sa kabila. Gusto rin niya yun sa kabila. Oo, pero... Hanapin natin yun. Ayun, si sir. Ayun, sir. Baka kayo mo sir na i-promote. Yan, Hunger Street. Ah, siya. Sabi ng Watataps. Ay, hello boss. Good evening po. Ito po ate, bibigyan ako ng sticker. Wala sa YouTube yan Opo, tsaka sa Facebook na din po. Kasi naman ko. Motovlog naman. Opo, motovlog tapos lawak-lawak. So, ayan yung pwesto ni Sir. Sir, what up? Sir, what up? Hunger Street. So, tara na. Sige, boss. Tara guys. Ito po. So, yun guys. Ito yung may-ari ng Watataps. Di mo sinabi boss na ikaw pala yung kilala dito. Ay, ano yun? Oo. Gago! Famous ka pala dito boss. Ay, ano yun? Oo. Hindi naman. Tamang nakikikain. Patay gutom. Ano yung mga kain dito sa Watatap? Ano yung minus? Pwede na tayo dito? Let's go. Dito ang mga burger. Hi po ate. Bali, napaalam na po kami kay boss niyo. Hindi totoo yan. Nagpaalam na kami sa boss na. Katanungan nyo, no comment na po ako dyan. Hindi pa ba sapat yung narinig nyo? Ulit-ulitin ko. Shoutout sa inyo mga ading ha. Hello ading. Bigyan rin kayo ng mga stickers. Ang kakapal na mukha nyo. Ayun natin yung masarap. Ano rin yung masarap. Ito nga eh. Tapos, Masarap ba yan? na? Parang. Try natin. Tara, tapatakos tayo. Tapatakos. Dito tayo dito. Mukhang masarap to eh. Ate, bumili po. Yeah, boy. Available yung tapatapos nyo. Yes, sir. Yung buy one take one yun, di ba? Oo, ayun. Isang order nun. Oo, tapos kwan. Last drinks na lang din. Oo. Wala na ako, Mountain Dew na ako. Isang Mountain Dew. Saglit lang. Hirapan dyan. Nakaganyan ko. Nakaka-stiff neck ah. Imbis na nakatayo straight. Nakaganon ka. Nakatinga lang ano. Yun lang ate, tapatapos. For dine-in or take-out, sir? Hindi, dine-in. Dine-in na lang. So, ayun, bless. So, ayun. Ay, sige. Ito. Ayun. Ayun. Ano pangalan mo Papo. doon? Ayun. Shoutout sa'yo.
Patawarin mo na. Ayan, gamers na mismo. Okay. So, ito ang pagkain natin. Unboxing. Wow! Oh. Ano? Dito lang yan sa Watatops. Dapat ako. Dito lang tayo sa Watatops. Makakita ng ganyang pagkain. Watatops. What a top. Watatops and Chocotops. Oh, weird. Ikat mo yun dito lang. Baka magalsi. Baka magalsi, boss. So, ayun, ubos na namin yung nakain. Simot. Oh. Gutchok. So ayun guys, masarap nga, masarap. Worth it, worth it pa yun yan. 25 lang, may one take one. Ikot-ikot muna kami. Ibot na kami and stay tuned na guys. Shoutout sa inyo mga idol. Thank you so much. Oo. Okay, sir. Sige. Apo, sige po. Sige sir, thank you sir. Thank you po. Andiyan po yung pangalan ng fans. Pangalan mo boss? Douglas na lang. Baka may gusto kong shoutout. Sali Hello na na lang. lang po sa ating lahat dito. Welcome po dito sa San Quintin Food Bazaar po. Okay, thank you boss. Sige sir. Ito nga pala yung kanilang food bazaar. Masakagutom naman dito. Shout out. Sabi mo chicken. Shout out sa kanyang jowa. Baka makaplay naman dyan. Kita lang sa video. Yan, jello. Shout out kay Jello. Tara. So ano boss? Oo na. Tapos na kami dito sa San Quintin. Pupunta naman kami ngayon ng Natividad. So kita tayo dun guys.